Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So ngayon, for this video, pupunta po tayo dun sa kay Tatay Andres. Kasi nagdala ako ng bigas at saka itong mga damit para kay Nanay Gloria. So itong bigas guys, para kay Tatay Andres at saka sa mga aso namin ditong alaga. Ito po yung konsumo nila. At saka titingnan natin pagdating natin dun sa may payag yung mga damit para kay Nanay Gloria. Tay! Nandito na si Tatay guys. Nandito pala si Tatay. Yan o. Ginagawa ni Tatay ngayon is yung mga puno ng dragon fruit, kinukunan niya ng mga damo. Tapos para lagyan ng mga fertilizer. Yan o. Pag umakyat talaga ako dito sa farm, nakita nyo na ang dami kong pawis para lang na maihatid ko sa kanila. Isa dali tayo. Ito tayo ibabaw kaya na ako ihatag. Na ay sinina ni Nanay Gloria pahatag, no? Yan o. Yan po yung ginagawa ni Tatay Andres. Yan po si Tatay Andres, oh. Yung ginagawa ni Tatay Andres guys, yan. Oh, para sa abono. Yan o, taas na kayo Tatay. Padoon na dito. Yung mo na nahigtan. Mga puwa mo lagi na. So yung tali ng dragon fruit po is mga white, mga red. Na, sa dito. Yan na si Tatay. Pila na kakakuan? Lugway. Doha na katudling. Di para ba ko di pa ko pagkakatud tay. Kay anak man si ma'am, di sa ko palakpon dito kay may daghang mga trabahante. Oh, nali sa tadrio. Wala mo na si Nanay. Yun ang dami kong pawis. Yun siya. Saan man to mas ubos. Sabi ni Nanay guys, hindi na siya pupunta dito kasi minsan na lang ako makapunta dun. Ha? Ha? Oo. Oh, doawon diba? Kailangan natin na punta natin yung mga kasamahan natin. Yeah. Siguro mo rin ito ron. Buwan na sila trabaho. Ayan guys. Oh, ang ganda. May mga ganyan, no? Flowers. Ayan, malapit na kami. Ayan. Hindi mo naputos ang uban tayo? Naputos na yung uban? Yan guys, yung mga dragon fruit. Oo. Yan, nandito na po tayo sa farm. Tsaka guys, ang daming bayabas. Oh. Ang laki ng bayabas. Haharbisin natin yan ngayon. Pagkatapos natin ibigay itong mga sinina ni Nanay Gloria at saka yung bigas para kay Tatay. Nalagay butong tay. Ang mangga dito. Dito tayo ang bigas. Yung bigas ng mais. 5 kilos ni tay. 5 kilo. Pero, yung kanis ni Nanay. Oh, ikan lang yun kananay ha. Iputos na ng daan ni Lia. Lihog ko ba? Tanaw na to. Udo. One.
Yan, yung mga sinina. Maganda pa yan, tay. Kananay na. Puro ni kananay. Mga bagong-bago po talaga yan. Yan, no. Nang imo, wala. Puro kananay. Lipay kasi nanay yan. Sayang, wala si nanay dito, no. Sige lang. Yan. Marami yan, guys. Short. Ayan, guys, nabigay na po natin yung mga t-shirt para kay Nanay Gloria. Yan, no. Meron pa ang short. Suot tayo balik tayo. Anak na lang. Anak. Naghatag ng liya. Mga dili na masulop. Ayan, so ang bugas tayo. Masig matitod na. Asama na may butang tayo. Asama na may butang. Mo na, higot yung mong gikuha, no? So, ito yung mga higot. Ito yung mga yan, no, yung mga tali para sa dragon fruit. Marami po yan. Mga pilakan nita. Agi ko gunting-gunting ada ini ni ada. Subunon para. Yan, guys, yung ginlagyan ni tatay para walang mga hulmigas or walang mga langgam. Gilagyan niya ng tubig. Dito niya ilagay yung bigas. Yan, ang daming bigas ni tatay. No? Mag-snack na ka, tay? Snack sa? Mag-snack na ko dito. Malimdan, no? Yatag ko na tay, ha? Yan, guys. Kakain tayo ng bayabas. Ito yung bayabas. Wow. Asaman. Yan, ang laki. Ang laki ng bayabas. Tay? Harapit. Crap. Kain muna tayo, no? Mainit sa tayo? Snack ba? Ha? Bayabas. Hindi makaduot si tatay nito. Ang laki. Okay? Hindi ko mahigdo lang dito, no? Higdo lang? Ang laki, guys. Hindi nangarik niya ito. Ito nga. Kaon dito, kaon sa ngarik. Steam sa diha. Steam. So, kaon dili. Mga 1 week duro. Pagtuon ka niya? Ngawa na nga. Sabot ko. Sakay ko lang ito. Ako lang yung nga. Bilang ang lupong mga ito. Sorry, ito ako. Ito nga. Tapoy mo. Takong lupong ito. Ingat ang ilot. Gusto kami arpon. Diyo. Samok itang lang.
Apoy, ba nila sa bako po. Kalungag isla. Kailis nagtubo. Nagpuno na. Ginting. Mga napo daw kami terus. Ginting aga. Ginting eh. Bato. Abugod. Hmm. Hmm. Mamuwak na, no? Ang sakit nga mangga tayo? Chinese mango. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung puno ng mangga namin dito is namumulaklak na po. Ito, kani, unsay nga ni? Lain lagi sig dahon, dagko lagi sig dahon. Yan oh, ito na po yung sabi ni Tasha. Ito na yung Chinese mango. Sa wakas namumulaklak na rin siya. Gan. Yung mangga namin dito sa farm namumulaklak na. Para siyang dwarf guys. Maliit lang po yung puno niya. Yan. First time ni tayo, no? First time po namumulaklak yung mangga namin dito. Ang dami niyang bulaklak. Ang dito lagi, oh. O lagi? Na dito. Pag ato naman ni Mario na ato. Kusok na nga, makalugar ka ato, Ato pangumpay dito. Pa maka asing lagi nga bunga. Makaon sa dawa. Ano? Aso. Di ka kaon na niya, Kaon na ka, Budlay. Kaod bayabas. Hindi mo kaog bayabas. Kam kaog bayabas, no? Nairo, nang hiro. Nang oo. Makasabot sa tayo nga. Wala may ang bayabas, di mo ka. May bako agad. Nari doon sa dire? O dito na siya? Ayos aja. Be. Nakas sila. Wala suga. Ayaw nyo talaga. Ayaw mong kumain. Bakit? Caramel. Si Caramel. Arte ni Caramel. So, nagbalik na mo. Ambot kaya walang tug ka ng kuano? Ang basket ba? Di ba ito dagon brot? Gusto dugas bakit ba?
naging bunga. Mm. Ay, bunga. Lula. Mm. Doon niya. Tapos tunon sa dahil. Mm. Ma-harvest na nasa yung truck. Last. Ugos mo to itong Wala. Tubig. Dober, no? Kalau binder, lalabak mo. Ikan lang to. Mabot ka. Matagal maubos talaga yung bayabas. Kasi ang laki. Kulay na salamat ng ingat din. Mm. Iya, kaya di nalilip. Magtimingan ako nanay. Mana na di ah, pwede mo. Mm. Pwede ka. Yung una ihatod. Napa ko ito. Mm. Yan. Kapon rin po. Mm. Ito. Si nanay? Ko. Mahal niya ito. Hindi mo ka? Ah, oo. Kung ka na ulit do? Ayan, ito. Ah, Ikaw? malaga? Bigyan ko. Ito, ako. Buka-buka ko kahon. Nagmawal ko. Ang kahon ka tama rin ako. Gapon, didal ko ka. Ang abot na ako diha. Nagawa sila. Buong ko. Nga ako gi atod ang mawin ko atod ko ni. Kanang lakaw sila. Istorya ba? Abot diha. Bang, Asa na mo ma'am? ang batian ko. Balik ni. Sige, ako sa nihatod ang kuan. Yablihan ang gate ba? Ang batian ako. Istorya mo. Ikaw ba? Gijay ko ako. Saan ito? Boso ulit ko. Manamis ka. Standby ko. Ano ko mga halo ng istorya mo. Bitaw. Lagot ko. No. Ako aminaw raman ko niya. Maniid ko ba? O nagkiklaro nandoon. Ako hapon ko mga gusto ko. Hmm. Tungko. Balik din ko. Nato dito ba? Hmm. Royal. Matay man. Nakasalang inday ba? Ha? Matay man. Ang Bana niya piniro ba? Kanya kinakasalan yun. ano naman? Sa takin ito. Asam dito ron. Ay. Kaya yung bala na nga namatay. Ang daw eh. Ako ko mandawi gaya. Awa na. Lubog na. To lagi dito gaya. Ngaji ba? Pusa ba na? Tinga ba na? Hmm. Ang nga mga ba? Ganina. Natol na rin sa inday. Ang dawi. Ako na. Gusto mo to. Ano? Puyat na puyat. Yung mga suman to. Ako ito. Yung mga nanang So ayan guys, tapos na po akong kumain ng bayabas. Tapos nabigay ko na po kay tata yung damit para kay Nanay Gloria. manabat Tsaka yung bigas. So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye bye. manabat Ingat. John. Hi.